if it's raining in Manila, hindi ka ba nilalamig? Yeah, cause it's been raining in Manila, hindi ka ba nilalamig? But if it's raining in Manila, hindi kita maririnig. So I'll be waiting in Manila kahit di ka na babalik. Ulan ba sa inyo pag bumubuhos dito? Umanhin at baka hindi ko masasabayan ang iyong itak sa pagngiti at pag-iyak sa